Okay guys, order na naman ako sa Shopee. Ito. Sarado pa. Nakasiliwa talaga. Ayan. Ayan, oh. Silk pa siya. Saan ko lang, baka kung hindi maganda nga, di, at least makikita nyo rin. Ano yung in-order ni Danilo Boy? Danny Boy. Naka-bubble wrap na naman. Wow, pero wala pa rito yung ano. Wala, iba-iba pa lang ano yun. Wala pa yung order ko ng eyeglass. O, nag-order ka ba ng eyeglass? Parang wala naman nata yun. Okay. Ayan. Naka-bubble wrap talaga, oh. Ayun. Salamat, Shopee! Wala lang kung ano to. Wow! Wow naman! Kaya ba lahat yung ano na yung order ko kay Shopee? Wow! Ano ba to? Wow! Wow! Ano to? Matatanggal naman. Yung ano, camera. Tripod? What? Tripod. Nagiging Shopee man ata ko ngayon ito ah. Shopee na ako ngayon ah. Order ito sa akin. Salaran nyo to eh. Pati pag ano ng Shopee. Yan. Tingnan ko lang kung may tipid. Ano ba gamitin to? Hindi ba kumakain ng tanga to? Hindi ba kumakain ng tanga? Hindi ba gamitin mo? Taas mo nga. Lock mo muna. Sige. Ayun. Ayun. May ano siya. Ayun. Ayun. Kaya gamitin na naman ako pang gawa lang ng video guys. Para sa inyo yung video na gagawin ko, di ba? Galing ha? Yan. Manipis siya, pero kailangan masaya. Ano ba to? May UP sa taas. Saan? Ano, banda dito. Dito? Oo. Sa taas niya ba? Sa taas niya. Saan dito? Pinakataas niya. Ito? Ayan o, meron nga. Sige, ayan na natin. Ayan. Pwede natin ilak. Ayan. So, kung pwede itong gawin parang ano. Pero ito yung, yung nagkaano sa daan ngay. Tawag doon, judetic. Ayan, kaya judetic ako na ito. Ayun. Hindi siya ganong kataasan, pero pwede na rin. Naging judetic ako dito. Yan. Ha! Ha! Ano to? Baka mga tanga ito yan. Sa Shopee, pi, ang dami, bumili. Ayun. Ayun, may kayabanan to. Pagtitiktok ni Tita. Tita Tite na may pag-tiktok. Ayun na, salamat Shopee. Baka gawin mo itong pamalo kay Ace ah. Wag po, wag! Dito pamalo ng aso, baka gagamitin yung pamalo na ito. Sugod ang palungin kita. Ha? Dito pamalo ng aso, baka gagamitin yung pamalo na ito. Ayun, may kayabanan to. So, gagamitin mo pamalo ng aso. Salamat Shopee.